Ayan mga katrabaho, nag-welding ako dyan. Bale, inaayos ko lang yung full weld ko lahat ng mga naiwang weldingin. At sa sunod na araw, papakita ko sa inyo yung pagbubong. Basta huwag nyo lang kakalimutang i-supportahan ako para meron pa kayong makita ang mga bagong videos, vlog. Follow na rin ako sa aking Facebook page, Tongs TV. Saan ko po kayo, maraming salamat po. Bago lang po ako sa larangan ng YouTube. Bali, hintayin nyo lang po yung mga susunod na videos natin. Maraming salamat po. Thank you.